Nagalasam agpaisaw. Mga bagay nagalasam. Hay kabagis, dati manan, di ay kabagis yung napintas, nagagat, kan, So ngayon, ang gagawin natin mga kabagis ay, agburburas kami sitaw mga kabagis, ano kami, ngayon na, parang, lumilit na ang bunga ng aming sitaw. Nag-vlog ta. Awa na ti may pabuyak kanya yun. Awa na ti video na yapulod amin na. Sa agburburas kami to utang ta. Kwa. Tata ti aldaw na. Kuntat naman ti birthday na. Mabayadan manan. Aldaw kabagis katal-talo kami lang nga. Agkakabagis ni agburburas tata. Si tatay nagawi doon, nagburas da jibanger nga kautungan men, agbungbunga mo tan, ala nga baybayan may. E di maperdi mo lang sayang di, sa nga pulo wino 15 nga bayad na di may sarapot. Sa tatarugyanan tayo tayo kwanta, adap naman di initin niya, kabagis. So, pantayon, ngam makatutudun sa bagyo na. Nyanagan na ito bagyo. Kitain niyo niya tato nga bagyo. Kitain niyo. Rugyanan tayo nga rin mga kabagis ta. Baka gurigor na tao. Kabagis katlong mga utongan kano ano umadumot ti maburburas mi ko naglakamot ti utong madama lata edingay ko naramanam mi ti hitag 20, 25 kasi dyan kano kay iyo ti utong apan kay lata dito ta nagadumot ti utong sa ayam mi ora no nya dati pagalalaan yon agmay adamo lata ngamno ko ako no hanyo nyo kaya nga maman dito di sayang di utang sayang ang kayo mabsob ang kayo nga makapangan di utang no wow nung kayo maban dito ayam may kayong agbisita ti ayam may no kaya yun nagpintas ti view ti ayam may pagpasinsaan nyo balikan ang mga kabagis ta na makap-upload ti video ko na makabid-video ta wow bisig din ti module ko ta nuhay ko nagre-regal tas ko di na kami pa nga suruan nagregat tas dyan tala pa i-chat ko ta na suruan da lang nya nga si kayo suruan da mama namuyat yung module ko suruan da mutin apa nga asiyo so yun mga kabagis kit malmalpas kami nga pasamak madimi mapagpadalo sana ni sa inyo. Anak-anak may sama sa akin. So yun mga kabagis kit adate amin adate ay gijay da dumang na buros mini
tata mga kabagis kwa. Nakasako kami ni Ote. Nakasako kami sa utungan. Nakaupat kami magsin niya sa ako niyo. Upat niya sa ako nga nagdidakal. Bago kami agad mga kabagis, agad tayo pati sa luyot ta. Dengdeng damdama si daan ayaw. Agad tayo ta. Agad tayo nga siguro. Naalam pa siya. Paano niya? Ate mga kabagis, isag pa mi inti binuras mi nga utong. Kunin kuha, damdama, pagkain ito na ni Marusi naman. Ate nga saluyot mga kabagis ko nagtubol ay tika utungan mi. Ngamno kayo yung matika ti saluyot apang kayo lang tika utungan mi. Nagadumo dito eh. Kami nga kuhaan kami nga agsit si dala unay ti saluyot ta. Kami kuhaan ato baka agsakit tumanin ti chan mi. Ate ni mga kabagis nagtakot. So nga ipunta ito. Tata mga kabagis kit ipako mi ni Sandro ta kanyo ta apan tayo isa kay dati utungan limited lugan ti ko sa nga natal kabagis kit adatay tayo hindi ka sa lamagyan. Agala tayo sa lamagi ta ka rin tayo damdama nga saan pagalsum ti saluyot. Sorry guys. Saan mga kabagis ko ang challenge siya may sa lamagi bago tayo agawin. Ramanan tayo man natin. Samin na nalasam. Nagsamit mo mga kabagis. Ramanan tayo dyan may sa nalasam. Di ba dating nga ito dyan, tapos baka na sa di may isa dyan, baka na alasang. Nagalasang agpaisaw, nga bagis nagalasang. Nagalasang. Sayang! Ayaw. Inyamon. Sige. Ag nangakanta si Pao. Ay ta. Set ko. Ang napana. Debla na. Hi mga kabagay, so ngayon dati kami tibalay men and nagrarapod na pajiwaran. Ato yung mga kabagis ko lutuan may telong pianggola. Ato yung mga kabagis si da umitat na natang may pwede utongan kanji sa luyutan. Kan ada pwede sa lamagin na latay tayo. Apan tayo agala ti ukra tayo sa tilaok na JC tayo. Hala. Naggatul. Yeah. 1 point. Nakaala tayo. Ala. Natukul mo tayo. Sorry. Ini basit. Ala, naggatul. Nagsakit.
Rico. Rico. Nagkikitaan da mga kababae. Saan mga kabagas ko atin naluto aja nalatang utong inti bantayan. Nagimas ti lota ni manong ko. Inya. Dapat sagpaw na karne. Sagpaw. Dinengdeng ada karnina. Mas. Menjamo. So yun mga kabagis, nakadigo sa fresh amanan, nagbangluak manan, naglinis sa amanan, hanak man nga nakatik-tik ka, hanak man nga nakabangbangsi, hanak man nga nakaampupan. So ayan guys, agluto tayo tatati, lumpiang gulay nga utong tikal, ganakan, kwa, marunggay, ate na naka-prepare kami manan, adati utong, nagalip di utuan, na kwamo di marunggayan kan nagalip mo di bawang kan sibuyasan kan dapti mo di nor kan magic sarapan ate gamin di ka man mga kabagis nagluto ni ate tikwa ti sida nga balatohan na nga insagpaw ate ni Norkiyaw nalipatan na siya dapat nasina-sina pa ajira pa ron mga kabagis. Sa tatarog yan ang tayo aggisanta hanga pinagnimirihan nga oras ti pinagnirihan tatatan nalpaso nga alas 3 alas 4 san sa tata igisa tayo mga kabagis umuno mga kabagis ko ikan tayo ite mantika tapos mga kabagis ikabil tayo di kwan bawang ta na pudo to, kan pati gilaso namin to. Tata mga kabagis, ipisok tayo mat atoy. Utong nga nagalipon. Tata mga kabagis kat ato yun di nagisa tayo mga malasin di marunggay na ni tata mga kabagis rugyanan tayo te agi balkutin ta maluman nga pinagmimeriendan ko nakmanon tata guys rugyanan tayo balkutin na niya pastilaan niya din natin yung kasi tak nukas la umado. Tak no mabait mga kabagis kat majikan tayo laptan. So yun mga kabagis kat ato yung ginaluto tayo ni ramanan tayo man no naimas. Mas ngamkas na nagagad mas nagagad ti so kana laang kaya yaw umay kayo ti barangay may ti elot ng dakar ti kastol umay kayo lang dito pang kayo
Kung kayo bumisita dito, pamiryandaan kayo sa Castillo ang So, ate Mutan, palpas natin video con. Thank you for watching my video. Basta wag niyo lang kakalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Thank you so much! Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Uray na pa ulit-ulit ko ating ibagba. Kung hindi ka pa nakasubscribe, para naman, kung napanood nyo to, subscribe ka na. Kung di mo gusto nyo, ngalngali mo, si Pawang, agnangaka ko na, kusang labanan, naimas, isaw-saw mo tisukata, isublame, isaw-saw mo tisuka, sige nga, Rodan, bayang kayo makumagiti, Ate Rupa nga napinta, ang kayo mga kabages, bye!